Itong bunga ng sampalok na hilaw masarap to gawi suka. Pag mas matagal to iniimbak mas lalo ito sumasarap. Saka ito ginawa ko suka na sampalok napaka-healthy ito. At saka pwede nyo rin itong pambenta. Ito sampalok pala binigilan to ng kapitbahay namin para daw makaluto ko na sinigang sa isda. Aso wala ho isda dito ngayon. Kaya naisipan ko lang gawin itong suka. Pagkatapos ko pa rin hugasan mabuti ilagay ko lang sa saucepan. Lalagyan ko lang ito ng mga teacups na tubig. Kakapala ito at isalan sa apoy palambuti lang ito sampalok. I-check ko lang pala ito kung malambot na talaga ito sampalok. Pagkatapos siya nalasin ko lang sa apoy palamigin lang ito at iset aside muna. Dapat sobrang lamig na ito malot sa yung kaya nyo na durugin sa kamay. Dapat magsuotin kayo ng gloves habang ginagawa nyo ito. Hindi kasi pwede gumamit ito ng blender dahil itong buto ng sampalok mapait ito. Kaya kamay lang pandurog ito dahil malambot na ito bunga ng sampalok. Pagkatapos yan sasalain ko lang yan para mahiwala yung buto sa kabalat ng sampalok. Pagkatapos yan sasalain pa natin ulit pel diretso na sa kawali. Meron pa yan makukuha na bubuo na laman na sampalok. Kayo ba malot sa bang masarap recipe nyo dito sa bunga na hilaw na sampalok? I-comment mo dito sa comment section para sa next video gagawin natin dito. Sa pampalasa asin at pamintang buo. Tapos haluin lang to hanggang matunaw itong asin tapos takpan. Yung apoy dito kahit malakas walang problema tapos pakuluin lang ito. Pag kumulo na yan mabuti haluin ulit at alisin lang ito sa apoy. Tapos ilagay lang to sa babasagin na makapal na pitchel at dito ko na ito palamigin. Palabigin ko lang to kahit mga 3 oras dahil may alisin pa ho dito. Ito yung Ricardo na ilalagay ko sa suka. Meron pala ho ditong sili. Mas maganda rito maraming sili kaso konti lang sili ko ayon dito. O lalagay rin ako rito na hiniwa na luya at hiniwa na bawang. 3 oras sa pala ito makalipas. Ito na pala yung pinalamig ko. Nakita niyo yung tinuturo ko sila rin ng pitchel yun yung alisin ko dahil nakakasira yun na suka kagad. Ay mga velos ganito lang kabilis gumawa na sukang sampalok. Masustansya at apaka-organic ito. Dahil wala ko nilagay dito na preservative. Shoutout pala tayo, shoutout pala sa inyo. Jim Mark Tabura Brabat Pra Mindanao, Verena Villansson Gabayeron, Bram Gimaras, at Isel Magno, Bram Dinapelupihan Bataan. Maraming salamat sa panunod at suporta mag-ingat kayo palagi. Pag umabot ka rito sa part ng video ko, paki-comment lang kung taga-saan ka para ma-shoutout kita sa next video. Ay malabskayin pala tayo. Meron pala po ditong balat ng piniritong manok. Masarap isaw-saw dito sa suka na sampalok. Alilasa pala nitong suka, matamis konti pero grabe yung asim. Maasim pa sa kamya sa ginawa kong suka dati. Hayat pag marami sampadop sa inyo gawin yung suka para dito masayang at mapakinabangan na matagal. Hanggang dito lang maraming salamat sa panonood.